balik ulit sa ukay. Bagay mo yan, Dana. Ana? Naglabas yung pira ng Diligaya. Ginala niya yung pahulog niya sa card. Hello mga ka-dragon! Ayan, magandang gabi. Gabi kami ngayon. Pupunta kaming night market sa San Jose. Mag-ano lang tayo doon kung anong pwedeng makain, food trip or kung anong pwedeng mabili. Ayan ang hinantay ng Diligaya eh. Mag-food trip. Magandang gabi po. Kasama na natin si Dana. Ayan. Wala kasing pasok bukas eh. Ayan. Dapat maraming magsama guys, di kasya. Kulang pa yung sasakyan. Mga umbing na bate ah. Nakabihis na sila bate ah. Nagkaligid eh. Okay, mandamag ka. Pwede pa man magkano. Sabi ko eh, yung mga bata eh. Nakako para walang lugi. Hindi mag-alis yung night market, sabi ko. Diyan lang lahat tayo. Talawang sa likod doon, hindi magkalo. Bate ah. Okay guys, nandito na tayo sa Sunset. Kadaming mabilay. Ayan na naman yung dalawang senior. Ayun ang gustong-gusto nila eh. Ay, sa palengke pa rin ito nakadestino. Ay, education din yun. Bagyo. Pasok ni ukay-ukay. Ukay-ukay mo lang. Magnet man ng Diligaya Jaya. Taba nga sa kanya oh. Only kay XNT pag suot mo yan, suot mo kay XNT. Tama lang. Oh, ito. Sa'yo. Ikaw kamukha mo. Kamu tao na. Kamu ta, wala akong tira. Magnet nga doon, no? Oo, ayun o. Magkano kaya yun? Ano yan? 120 ang bayad. Ha? Sabi mo ayaw mo ng ukay. Tapos ngayon, karat-artin. Nabaka, pati ukay, madim kayat. Ayaw maganda te. Harap mo ba? Pang-bahay. Ganda yan. Sige na. Kumain ko ito. Ayan ante, puti. Isukat mo rin kasi ah. Maganda yan ante. Kasya mo yan. Huwag titilas. Oo. Sukate. Ayan ante. Lala, parang gando nyo. Kamukha niya yung ganda ante. Parang kamukha. Anak ko, magdunya ka na dyan. Oo, bagay kayo sa. Pero bagay din sa akin ito.
din pala yung magbayad. Ako kasi magtingin. Yan, sinukat na ni Tita Pasita. Yung puson man, te. Ay, nung sabi, ay, danon lang. Nadaon ka. Lan! Hindi masikat? Lan! Lan! Kaya natin ako pagbunti. Kanya nga sinusang katanaw. Ha? Kanya nga sinusang katanaw kaya na. Kuwantinte. Tara na, makasip tayo. Ano, hindi masikip antay? Ang ganda ba ako? May damit naman kasi siya. Ikaw eh, kung kursunada niya nga, Debe. Ano saan mo? Pigilan nyo, Ged. Mura na yan, 120 lang. Papili rin ako, wale. Ako'y luging-lugi. Ako'y hindi makapili. Alam mo, adik kami sa ukay-ukay eh. Ito. Ah, ito pa ate, oh. Si Ate Tili. Malaki masyado ito. Doon ang maganda. Kasi yung balikan yun. Sabi niya doon ang maganda kasi may nabalik. May nakita siya doon. Punda? Puro katay na ba yung punda, ma? Hindi kay Papa. Kamar mo nang bili ng ano. Diyos ko rin, puti ba naman yung ano. Nakadungdung rito. Mine po, kilo. Kamay na lang po yung ano. Ay, yung maganda lang. Mine. Kay Papa sana nga. Sa akin. Ilan, madam? Ano pa? Ayan kayo na po. Ano yung kursunada, ma? May butas. May butas ng pala. Pwedeng customize natin mo. Pero Tagamano ka na? pwede isa lang daw. Ay, dalawa po. Pero talaga siya. Isa lang unan niya. Tandayan. Unan, ma'am. Tandayan niya yung isa. Dalawa, no? Pwede ka na naman unan. Magkano dalawa po? 90 lang, ma'am. Dalawa na yun. Ito, ma'am, 3-in-1. Bedsheet, 280 lang single. May pillowcase na rin. Ito, Ito ma'am. yung ano nyo. Sige, kunin mo na yung dalawa. Ha? Ganito kasing kalagot indira na. Lang naman po ako. Lima po yung sa Uratex na. Gaan penging ano, 20. Tama ba, 180? Ito mga native products. Kami ang nagdesisyon ng kanta niya. Pasensya na ha. Oo.
Magkain sana ako. Ang tao. Taga Monte Claro. Ay, kuya. Tara, balik kayo miyate. Sapa yun, tanda kay sibuyas. Dapat kina-report niya. Sabay sa amin. Kaliliit oh. Pati sibuyas, agad to yan, night market. Laksyon na. BFF guys ni Ate Joanne. Shout out. Ay, lagyan natin sticker. Meron ka? Ay, yung straw. Wait lang. Akin na nga muna lahat daw. Ay, lagyan niya ng sticker. Wala yata eh. Punta namin yung kalasan, di makita yung bayan. Tigang, nasabay tigang. Saan si Ligaya? Tigang. Tigong. Tigong. Ay, no straw tayo. Kay Kuya Dan. Saan yung sticker dyan? Wala man. Sabi nila may sticker. Saan daw sticker? Naubusan? Ay, nandun sa bahay. Madami. Tamad na kasi kami ng sticker eh. Pinanti pala to. Hanap tayo ng kwan. Tayo ngayon? Ha? Ngayon na? Yan daw. Sarap o milk tea. May ulit na ako. Milk tea. Mga yung anak mo dyan? From Tigang. Milk tea. Hindi ko may ulit guys. Dami na na
yan. 1 to 2 movies sa pinapalabas ito ay libre. Isama natin ang buong pamilya para mas masaya. Oo, natuguyan. Thank you so much. Walang Sa ating bayad. magaling na mayor, Attorney Ray C. Ladaga. Sabihin mo magkakaya. Dahil Vice Mayor Shelby, maraming salamat din. Ha? Small member ng Sangguniang Bayan. Opo. Totoo. Doon po tayo. And here's another song from Stein, Amy. Sorry po. Magbili lang ako ng parang kasarap yan, oh. Doon na daw, pipicture kayo doon na. Tara na sa Paris. Dito tayo sa Paris. Pakit naman ng Eiffel Tower nila. Ayun naman sa drum. Walang Nandito tayo guys sa may fountain. Sila Master Dragon, ano na? Doon sa bungad. Kabila. Katabal na ma'am. Ang tila yung pasay. Pati na pag na ito. Sabi ni Dana. Parang si Tao sa picturean mo daw sila. Dito sa kapila oh. Pwede kanin ka. Lumawa ka na. Kumawa ka na natin. Picturean mo daw yung dalawang senior. Smile. 1, 2, 3. Guys, kambal oh. Pares sa kanila, pares pa naka-brown. Kambal sa umay. Pares pang bukal. Priyas pa ng bag. Ang totoo, sinong ano, talagang magjuwa kayo eh, no? Sinong lalaki sa inyo? Hindi pa sinsiga yan eh. Rawi na. May oras na. Ha? 9:25 PM. Hanggang lang nilakad natin. Nakadalawang oras na pala tayo. Sila doon? Ayun o, ay. Wala pala pang cellphone yung dalawang na yun. Ay, nababa ko. Yan ang masarap. Ayan, walang katapos ang ukay. Balik ulit sa ukay. Bagay mo yan, Dana. Alay, itong ba yun? Kapayat kasi eh. Ha? Tayin niya daw. Hello. Ay, magkita. Wala mang kita eh. Para kita yung perda.
Gatang ni Tita. Tita, patingin nga ako yung nabili mo, te. Magkano yan? 120. Puro pang samba. Maraming mga pang samba dito. 120. Ha? 120 tong mga bisida yata. Ba yung kanina eh? Sino bang may-ari? May-ari dito ay. Ayun oh. Magkano dito, te? Malay mo nga nabigla. Ano yan, kayan? Magdita. Saan? Okay na po. Saan po? Huli mo ba? Tanong ko po. Magkano na? Ito ah. 80 lang. 50,000. Ayan, te, kamukha mo rin yan. Wala, kamukha mo yan, ante. Ganun mo nga. Sa katawan mo. So cute. Parang kataas mo itong by one. Kay Unis. Ha? So, itry mo kasi isuot. Okay na. Pwede yan isuot. Okay na. Saan pa daw na? Salamat. Marunong ka kanya? 80 lang. Baka tag 80 lang din yan. Nabudol na naman yung dalawang senior. Wow, ka-cute. Gandante. Harap ka kasi dito ah. Ante, harap ka dito. Ha? Ka-cute nga. Talaga na nga ito na? Mataas? Ganyan talaga kaya? Ganyan lang. Ganyan talaga yan. Ang ganda nga eh. Ganda. Saya? Pag itim ko na nga pa. Itimin mo pa ako ng purong itim, Dana. Saan na yung ano, ante? May bill up. Ante Ligaya, ito sa'yo. Oh. Para pang nag-bill up ka, may ano na, o pang punggas na ng bill up. Ate, wag ka dito sa bra. Tatlo sa dati. 35 isa. Hindi pa aawat ang dalawang senior. Dito po yun. Na magnet na sila dito sa ukay-ukay. Kano to, te? Nainip na yung kasama nating lalaki. Yan, ante, kamukha mo na naman. Kadami mong kamukha, ante. Kano to, te? Awan. Pwede mo nga yung picture, te? Wala na, baban ko na tayo lang. Ate! Te, 80 na eh. Ikaw ba? Ito sa hidana, oh. Anak? Naglabas yung pira ng Ligaya. Kinala niya yung pahulog niya sa card. Saan ka nag-chat? May isang bra ko na. Si Dana, nakita niya lang na may 20 doon, no? Nag-ano na rin. Kumain ka na? Tayo isa lang na. Hindi ko silaw-law. Hindi mo na pa dinagdad. Si Mama, busy ang mga. Ano naman yung dala-dala mo? Ipapre nyo na daw po ito. Madami daw po nabili sa Antipaseng. Kanino to? lang. Pang-mana mo. Tingnan mo yung likod niya. Oh, nakikita pag sumpa. Dito, oh, itong ano, polka dots.
Ito, kamukha man, te. Alagang mga alaman ah. Talagang... Oh, kamahal pala to. De, sukli. Ayan, ante, kamukha ni Ante Pasay. Kay Dana, maganda rin yan. Payat si Dana eh. Pangisin natin. Tingin sa'yo nga, wala akong pati kasi. Ay, no, may puti. Wala akong Okay, pauwi na. At alas 10 na. Mag-hit daw siya dyan oh. Oo, mag-isbo ka na eh. Videoan ka namin. Nag-enjoy ba kayo, guys? Opo. Opo. Wala akong nabili. Yung dalawang lalaki, hindi nag-enjoy. Wala mo anong gusto. Ayan. Nainip sila, nakatulog sila dito. Gahanap kami dun sa inyo. Sabi doon, Pauwi na kami. Bye-bye.